The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga. Dating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, live na live nating makakausap si Camille Gonzales sa Tabaco Port para sa update ng isasagawang relief operation ng Ako Bicol Party List. Ayan, magandang hapon sa iyo dyan, Camille. Magandang hapon, Ma'am Remy, at sa ating mga at mga live na nanonood sa atin ngayon. Magandang hapon po. Okay, live si Camille dyan sa Tabaco City mga ka-aksyon. Unahin nating tanong, Camille, ilan ang relief goods na ipamimigay ngayong araw at ilang munisipyo ang mabibigyan ito? Bali po, Ma'am Remy, sa pangunguna ng Ako Bicol Party List, maya-maya lamang po ay ikakarga na ang 3 at mahigit 10,000 pamilya ang magiging target beneficiary ng relief operations na isasagawa sa Bagamanok at Panganiban at Tiga Catanduanes. Okay, so idadala itong mga relief goods doon sa Catanduanes at yung mga kababayan nating mga nasa lanta nitong Typhoon Uwan ang mabibigyan. So kailan nakatalaan na ibigay, Camille? Opo, Ma'am Remy, bukas na bukas agad-agad din po itong ipapamahagi doon sa 3 bayan na nabanggit ko po sa Catanduanes.
Okay, so bukas mismo, matatanggap yan ang ating mga kababayan doon sa Catanduanes. Camille, etong preparasyon ng Ako Bicol Party List na maibigay etong mga relief goods doon sa Catanduanes, sino yung mga katuwang nitong programang ito? Ang Ako Bicol Party List po ay nangunguna sa pag-aayos o preparasyon para po makapaghatid tayo ng tulong sa ating mga kababayan na talagang sinalanta at malaki ang naging kapinsalaan sa kanilang mga buhay at hanap buhay. Yun po, ang Ako Bicol Party List po ay nangunguna po sa preparasyon nito. Sa katunayan, Ma'am Remy, back to back po ang ipinapamahagi na tulong ng Ako Bicol Party List dahil kahapon lamang po ay galing sila ng Rapu-Rapu Albay at nagsagawa po doon ng rice distribution na sa kabuuan po ay 2,247 na pamilya ang naging beneficiary nito. Kaya naman ngayon, agad-agad, bukas na bukas din po, aasahan po ng ating mga kababayan sa Catanduanes na makakarating din po doon ang tulong ng Ako Bicol Party List. Okay, Camille, kahapon namigay yung Ako Bicol sa Rapu-Rapu at 5 kilong bigas ang paunang dala ng Ako Bicol Party List doon sa Rapu-Rapu. Diyan naman sa Catanduanes na nakatalaang ibigay itong tulong mula sa Ako Bicol Party List, ano naman yung ipamimigay ng Ako Bicol Party List? Opo, Ma'am Remy. Bali po yung mga ipamibigay natin ay relief packs. Kompleto po ito, may bigas at may mga dilata rin po kasama na talaga makakatulong o karagdagang asistensya na din po sa ating mga kababayan doon na ngayon ay hirap sa kanilang mga buhay dahil nga po sa dulot o sa kapilisan na ang dala ng bagyong Uwan. Ayun, so ingat kayo, Camille, no? Dahil ngayong panahon, aside doon sa babiyahe kayo ng dagat, tatawid kayo ng dagat patungong Catanduanes, mainit yung panahon, kaya ingat pa rin, Camille, no? Ayan. Camille, kamusta na yung sitwasyon nyo dyan sa Tabaco Port at anong oras yung nakatalaan na biyahe nyo papuntang Catanduanes? Sa katunayan po, Sir Nomer, wala pa po nga oras na naibibigay kung ano oras po makakaalis ang ating mga truck, 3 truck po ng relief goods na ipapadala sa Catanduanes. Pero asahan po natin na ngayong araw, mamayang hapon po ay tutuloy na po ang pag-alis ng mga truck na ito upang makapako tayo ng tulong sa ating mga kababayan doon. Ayan. So With wala that, pa, partner, na eksaktong oras, pero within the day, ngayong hapon ay babiyahe itong ating team papunta ng Catanduanes. ayan. At partner, malaking tulong yan, especially ang Catanduanes, ang isa sa hinagupit na itong bagyong Uwan. Signal number 5. Tumas Kasama na. yung Rapu-Rapu, signal number 5. At hanggang sa ngayon, alam natin na lubog pa rin yung mga ilang bayan, ilang barangay sa Catanduanes. At makikita mo, partner, bubong na lang yung lumalabas, partner, no? Pagkatapos nitong ragasain ng mga buhangin at tubig baha etong Catanduanes. Yan. With that, Camille, maraming salamat sa iyong update at ingat kayo sa inyong biyahe. Sana'y maipabot itong tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na hinagupit nitong bagyong Uwan dyan sa Catanduanes. Ingat, Camille. Eto naman mga ka-aksyon, umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, nakakalungkot na pangyayari dahil bahay ng 80 taong gulang natupok ng apoy dahil umano sa electrical wirings. Hinaing ni Lola Fidelina Bilyen, bandang alas 5 ng hapon ay bumili lang umano siya ng kanyang panggabihan, pero pagbalik niya ay tinupok na ng apoy ang kanyang bahay. Wala umanong natira sa kanyang mga kagamitan. Kaya eto mga ka-aksyon, ang pangyayaring ito ay nakuhanan pa ng cellphone video. Panoorin po natin ito. Boy, ko ada buyo ta subutong tigtuloy ana. Kabudi din. Kabudi na. Yan mga ka-aksyon, yung kuha ng video kung saan nagaganap itong sunog sa bahay mismo ni Lola Fidelina. At makakasama natin ngayon sa studio si Nanay Lola Fidelina. Magandang hapon na Lola Fidelina. Magandang hapon naman po. sa Ayan, inyong kamusta ka lahat. na po Lola dahil sa nangyari pong ito? Mapait. Ito po, masakit man sa loob ko na ganun ang nangyari, kundi wala na akong magawa. Ayan. Ganun talaga. Pero before ito
malaman mo na nasusunog na itong bahay, maaari mo bang maikwento sa amin? Ano po yung ginawa nyo nung mga oras na yon? Pagdating ko sa bahay na ganun na nga na sunog na, wala na akong makuhang kahit isa man lang na mga kagamitan ko, wala na akong magawa. So, ng mga oras na yon ay nasa labas ka ng inyong bahay. Sino yung nagpaabot sa inyo ng impormasyon na nasusunod na daw itong Pauwi bahay po ninyo? naman talaga ako noon. Tapos, nadatngan ko may ng apoy, may sasaboy na para mamatay. Pero yung mga gamit ko, wala na talaga. Ito mga kapitbahay nyo ay malalayo po ba? Kaya hindi Hindi napansin naman agad? masyado, kaya lang po, yung mga lalaki, wala naman doon. Nandoon lang yung kapitbahay ko nang malapit na talaga sa akin. Makulog man daw ang likod niya. Masakit tapos, daw yung likod. masakit ang likod niya. Tapos yung mga bata nandoon. Hindi naman siya makakilos kasi pag magbuhat siya, susunod ang mga bata. Ganon. Kaya wala. Opo. May- Mga anong oras po ito nangyari, Lola Fidelina? Mga alas 4:30 na po. Mga 4:30. Opo. Ang hapon po ito. Opo. Ayan. Pero nung nakita mo itong bahay mo, kamusta? Talagang sunog na, nilamon na ng apoy? Ganun nga po. Linamon na talaga ng apoy. Kaya wala naman akong magawa. Opo. Itong bahay po ninyo ay saan po gawa? Sa lang po. Kahoy saka kawayan. Ayan, gawa sa light materials. At sinasabi ay dahil sa wire na nagsimula itong sunog. Kayo po ba ay sarili nyo po itong kuryente nagsimula? Paano po yun? Kabit lang ako duman sa kapatid ko. Tapos sabi nung bombero, nag-short case daso wire data, mga dugtong-dugtong. So, yung nakasaksak doon sa loob ng bahay po ninyo, nagsimula itong apoy. Kaya, sumiklab ito dahil sa sinabi nyo po ay gawa sa light materials po itong bahay po Opo. ninyo. Ayan. Kamusta yung pagresponde po ng BFP? Ito po ba ay agad na naipaabot sa BFP? Sa sa Bureau of Fire. Agad po ba itong naipaabot doon sa Bureau of Opo. Fire? Opo. Ayan. Lola, okay, partner, meron pa? Pagdating po doon ng otoridad sa bahay po ninyo ay talagang wala na po talaga. Po. Okay. Lola Fidelina, magandang hapon po, Lola. Magandang Apo. hapon. Lola, nababanggit nyo po na wala po kayo sa bahay po ninyo ng mga oras na nasusunog po yung bahay. Opo. Opo. Saan po kayo galing ng Lola? Bumili lang po ako ng pampatoka sa manok buda. Pang-ulam. Opo. So, nung umalis po kayo ng bahay, meron pong naiwan sa loob yung mga apo po ninyo? Wala naman po akong Sino po yung kasama nyo sa loob ng bahay? yung makuapo ko na rin. Apo ko na rin. Opo. Apo nyo po, pero sa kapatid nyo po. Okay. So, yun po yung naiwan sa loob ng bahay nyo habang kayo po ay umalis. Wala pa po. Kasi nasa school pa siya. So ibig sabihin, nung umalis po kayo ng bahay, wala po talagang tao sa bahay walang ninyo. Okay. So, pagdating nyo, ganun na po. Talagang nasunog na po yung buong bahay, wala na pong natira. So, ano po, Nay, alam po namin na talagang nakakalungkot yung pangyayaring yon. Pero, ano po yung ginawa na lang po ninyo? Siyempre, sabi nyo, wala na po kayong magawa. Pero, naghagulhol na lang po ba kayo? Tumawag pa rin po kayo ng tulong? Ano po yung ginawa nyo, Lola? Inisip ko man na, siyempre, nagginayang ko mga gamit ko. Sabi ko, saan ko ito hahagilapin?
siyempre mahirap ako, wala akong hanap buhay. Kaya ako kung saan ko ito kukunin mga gamit ko. Opo. So, napaluhan na lang po kayo ng mga oras na yun, kung Lola. ano-ano. Opo. Aside po nung bahay, Lola, na syempre, importante po sa inyo yung bahay dahil doon po kayo nanunuluyan. Aside po doon, ano po yung mga importanteng gamit na natupok po ng apoy? Yung mga gamit ko, mga damit ko, Wala naman po kayo mga importanteng dokumento na tinatago. Meron din po. Katulad ng ano po, Lola? Yung mga sa mga ano ko po, yung Mga love letters? wala po. Ano po yun, Lola? Mga ari-arian, like titulo po ng lupa, wala naman. Wala naman po. Kasi Pinapatawa ko lang si Lola kasi alam mo mabigat partner yung kalooban ni Lola na syempre iniisip niya yung bahay niya importante. So, wala naman po kayong iba pa, Lola, ng mga importanteng dokumento. wala naman po. Okay, so natanong ko yan kasi malay mo, Lola, meron po kayong mga titulo ng lupa or meron po Birth kayong certificate. mga ipapamana po sa mga apo-apo ninyo. Yun lang pong mga damit. Saka mga gamit sa kusina. Opo. ganun. So, yung mga basic needs po, nandun po sa loob ng bahay. Lola, ngayon po, saan po kayo parang pansamantalang nanunuluyan po? Doon po sa kapatid ko. Sa bahay po ng kapatid nyo. Saan po yan, Lola? Doon lang po sa kapitbahay. Malapit lang po sa inyo. Kapitbahay lang. Opo. So, ngayon po, Lola, ano na lang po yung pinagkakaabalahan ng po ninyo? Kumbaga na iba po yung daily routine nyo. Dahil dati, syempre sa loob ng bahay, ginagawa nyo po yung mga pang-araw-araw na gawain. Ngayon po, ano na lang po yung pinagkakaabalahan po ninyo? Wala naman po. Doon na lang ako sa kapatid. Opo. Sa kapatid ko po. Nung nangyari po yun sa inyo, Lola, meron din po bang mga nagpaabot po ng tulong? Meron na rin po. Opo. So kahit pa paano, nakaramdam po kayo na meron pong ibang taong nag-aalala or gusto pong tulungan po kayo. Tulad ng mga damit, may bigas, may naman po kami sa Red Cross, mga pinggan, baso. Opo. Yung mga pangangailangan po ninyo pang araw-araw. Opo. So, dahil dyan, partner, sabi nga, may kasabihan baga, di bali manakawan ka lang, Wag lang masunugan. wag lang masunugan. So, sa kwento ni Lola, sa sitwasyon niya ngayon, naubos lahat ng kanyang inipo ng mga gamit, pati yung bahay, kaya talagang nakakaawa yung sitwasyon ni Lola. Sige, partner. Ito para sa ora mismong pagpapaabot ng tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakausap natin si Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally. Magandang hapon, Mr. Lambat, at magandang hapon kay Miss Maha Salvador ng Bicol. Ayan. Alam mo, Ayan. partner, pag ipinapasok mo na si Miss Sally ng Ako Bicol Biglang Party List, lumiliwanag, partner. malungkot yung ating pinag-uusapan. Eto, partner, brighter side naman tayo. Ayan. Napapalitan ng saya. Ayan, Ma'am Sally, nung narinig niyo po yung nangyari at kwento ni nanay, ano po yung unang yung naramdaman at masasabi, Ma'am? Well, bago yan, kasi kanina binabanggit mo kanina, Dires, na di baling manakawan ka, wag ka lang masunugan. Kasi marirecover mo pa yung nawala mo, di ba? Yun nga, di ba? Di bali ng kapatatapos lang ni Bagyong Uwan sa atin, nabasa yung gamit mo, pwede mo pang mapatuyo. Pero kapag nasunog, as in totally, Wala na. Wala Abo na yan. abo na, disappear. So, Lola Fidelina, kami po sa Ako Bicol Party List ay lubos pong nakikiramay po sa inyong sinapit na trahedya dahil talagang natupok po yung inyong bahay at lahat ng kagamitan niyo. Wala po kayong naisalbar kundi yung sarili niyo lang. Pero alam niyo po, hindi po talaga yun biro kasi ilang years niyo po yun pinagsikapang maipundar at talagang, kumbaga, nandun yung lahat ng memories nyo simula pa ng inyong kabataan na binabanggit kanina ni Dires kung may love Doon ka na letter. talaga, nanay, simula po ng bata-bata pa po kayo? Opo. Yun na po talaga yung four corners ng bahay po ninyo. Kumbaga,
nagsisimula at natatapos ang iyong araw. Marami talagang memories, Doon dearest. talaga, kasi talagang lahat ng pinagsikapan niya, Dires at Lambat, Lola Fidelina, ay talagang nawala sa isang iglap dahil sa faulty wirings, 'di ba? Yun kasi yung ano ng BFP na resulta ng kanilang pag-iimbestiga. At sa kabila nun, sa kabila ng hirap na naranasan nyo, Lola Fidelina, saludo po ang Ako Bicol po party list sa inyo dahil nandun yung katatagan ninyo po at nandun din yung tapang nyo na patuloy na mabuhay at patuloy na lumaban sa ating sa araw-araw na hinaharap. At alam po namin na hindi madali po ang pinagdadaanan nyo ngayon, kaya lalo na single baga siya, Dires. Mag-isa po kayo at kayo lang ang humaharap sa lahat ng pagsubok na dumarating sa inyong buhay. At nais po naming ipabatid na hindi po kayo nag-iisa. Andito ang Ako Bicol Party List upang umalalay po sa inyo, upang makinig, damayan po kayo ng Ako Bicol. At meron po kaming munting regalo. So, ayan po, makikita nyo dyan. Mamaya, ay papasok nyo po ano. At alam nyo naman po na ang Ako Bicol Party List po ay handang umalalay at tumulong po sa ating mga Bicolano, lalong-lalo na po na nandito po kayo, Lola Fidelina. Nakikita niyo po mismo kung ano po ang tulong na ibinibigay sa inyo ng Ako Bicol Party List. Ayan, at ayan, dahil dyan, Ma'am Sally, ano po yung may abot na tulong mula sa Ako Bicol Party List para kay Nanay Fideline? Well, nakikita po natin, meron po tayong ibibigay na bigas, meron dyan na modular tents, may, dahil walang kuryente, di ba? May solar, ano siya dyan, light. Ayan. Meron ding, nanay, meron dyan na sabon, imported po yan. Galing po yan sa Children International Philippines and Clean the World. Pag ginamit nyo yan, nanay, kita nyo, Puputi si nanay. kita nyo, Puputi pa si nanay. si Dires. Ako po yung buhay na patunay, nanay, na ako po ay gumagamit ng sabon na yan. Kaya kahit papano, nanay, kuminis ang aking mukha at ang aking kutis. Opo, kikinis kayo talaga niyan. Magbabata po kayo, 80 years old na, magmumukhang 50 po kayo. Oh, 50. nabawasan ng 30. 30. Napangiti si nanay. Oo, nakangiti talaga. Opo. At meron pa po kayong groceries. Kaya talagang makakatulong. Alam niyo po, Nanay Lola Fidelina, maliit lang po yan. Kumbaga, Dires, hindi yan ganun talaga yung kalaki. Maliit lang na bagay yan. Pero may ipapadama po ng Ako Bicol Party List yung pagtulong sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po sa sinapit niyo po, Lola Fidelina. Kaya salamat po sa tiwala na ibinigay niyo sa Ako Bicol. At salamat din sa nagpaabot ng impormasyon tungkol sa nangyari po kay Lola Fidelina. Opo. Nababanggit mo at nakikita namin, Miss Sally, yan po yung mga ibibigay ng Ako Bicol Party List para kay Nanay Fidelina. Kailan po yan pwedeng iuwi na ni Nanay Fidelina? Ngayon po ba, pagkatapos mismo nitong programa, ay maiuwi na po yan ni Nanay Fidelina? Ora mismo, kaya nga Ako Bicol, tabang ora mismo. Dahil pagkatapos Ayan. ora mismo at Ayan. mag-birthday si nanay, di ba? Nanay! Advance happy birthday po! Magbe-birthday po Kailan kayo. po yung birthday nyo, Sa Lola? ano po, 22. 22. 22. Oh, medyo mabili. nagkamali pa si Deng ng 20. November 20. Nabawasan ng Nanay, dalawa. gusto mo bang maging apo yan si Deng? Gusto mo pong isama sa bahay nyo? Masipag po yan. Tagatulong po sa inyong paggawain sa loob Tagalaba, ng bahay. tagalinis. Sana po. Ay, Deng! Oo, Deng. Gusto niyang Sige isama na. ka. Yan rin po yung regalo ng Tabang Ora mismo. Yan, ibibigay po namin Nay, si nakita niyo po Deng. yung mga ibibigay po sa inyo ng Ako Bicol at ng Tabang Ora mismo, Nay? Nakita niyo po sa likod niyo, Nay. Tingnan niyo po, Nay. Yan! Ay, nagulat si Lola. Kaya niyo po yung bitbitin, Nay. Salamat po. Opo. Apo. Ano yung gusto niyong sabihin po, Nanay, kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora mismo? Salamat po sa inyo. Sa inyo. Opo. So, yung nararamdaman niyo po, Nanay, na syempre nawalan po Harapin. kayo ng bahay. Ngayon po, ano po yung nararamdaman niyo po, Nay? Medyo gumaan po yung pakiramdam. Maan po. Opo. Ang pinaka-importante na yun, nararamdaman niyo po na meron pong Ako Bicol Party List na laging pong naandyan para po umalalay po, yumakap po sa inyo, para naman maramdaman niyo pong may nagmamahal sa inyo, Lola. Oh, hindi na
misali maalis yung tingin ni Lola doon sa mga nababanggit mong regalo para sa kanya? Sabi nga, Adires, Lambat, na sa bawat kwento ng sakuna ay may kwento rin ng pag-asa. So, ang Ako Bicol Party List po ay nagiging tulay ng pag-asa. Nagiging... Ayan nga po. Ayun! Agree si yun nga Lola! po. Agree. Agree si Lola! Dahil sa Ako Bicol Party List, Hindi ako nawawala ng pag-asa. Sabi ko, bahala na yung Diyos. Meron naman na mga mabait na nagtutulong sa akin. Opo. Ito na siguro. Ito na nga, Nay. Ito na nga po talaga na yung tulong po na ipinadala po. Kumbaga, through Ako Bicol Party List, mararamdaman nyo po na meron po talagang pag-asa. Opo, tama, Nay? Opo. Ayun. Nawala na yung sinabi ni nanay na siguro. Ito na talaga. Ito na. Oh, anong party list po, Nay? Anong party Ako list? Bicol. Ako Bicol. Miss Sally, maraming salamat. Meron ka pa pong Idol da. Idol. Idol talaga So, ni yan Lola. po, Lola Fidelina, syempre sa pangalan ng ating mga congressman, si Congressman Pido Garbin at si Congressman Jan Chan, ang Ako Bicol Party List po, itong nangyari kay Lola Fidelina, ito ay paalala sa ating lahat na sa gitna ng trahedya, ang pagkakapit-bisig ng komunidad, ang tunay na lakas ng ating sambayan. Ayun, kapit-bisig tayo, Lola. Kapit-bisig tayo, Kapit-bisig. partner. Ah, Ayan, Lola. abutin mo si Lola. Ano Yan. nararamdaman mo ngayon, Lola? Masaya po. Oo, masaya. Masaya. Opo. Mahuhulog si nanay. Opo. So, eto nanay na paghahawakan po natin ay ito po ay isang ang ibig sabihin po nito, Lola, wag po kayong mawala ng pag-asa. Lagi pong merong taong dadamay at dadamay po sa inyo. Ano man po ang inyong pinagdaanan, ano man pong sakuna, kalamidad ang dumating, ang Bicolano po ay laging Uragon. Oragon. Mismo, Ayan. diba? Amen. Amen. Dahil di res sa Ako Bicol, walang maiiwan. Ayan. Walang may iwan. Partner, sabi ko urag, sabi ni nanay, ora mismo. Ora mismo. Yan. Amen. Ora mismo ang tulong. Maraming salamat po, nanay, at manatili po kayong matatag, malakas, at pagpatuloy nyo po yung pagiging mabuting tao po dahil ang Puong May Kapal ay hindi po natutulog dahil po meron pong Ako Bicol Party List na laging aalalay po sa atin, nanay. Tama? Tama po. Ayan. With that, maraming salamat po, Ma'am Sally Luces, Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party. Maraming salamat sa iyo, Miss Sally. Sabi ni Miss Sally, Amen. Amen. Ayan. Nung sinabi mga katagan ni partner, Amen. Ayan. Maraming salamat, Miss Sally, at sa Ako Bicol Party List. Partner, dahil dyan, isa na namang kababayan natin ang nawalan man ng bahay, pero hanggang ngayon, partner, nananatiling matatag, malakas, dahil naniniwala siya na meron talagang Ako Bicol Party List na laging handang tumulong sa ating mga kababayan. Yan. Yan, Lola, sana'y patuloy pa rin tayo sa pagdarasal para sa hindi man natin inaasahan ay may umabot na, kumbaga, dumating Sabi na... ko nga, nagbabasa ako ng Bible, tapos, sabi ko, ganito ang nangyari sa akin. Pagkukulang kaya ako. Opo. Yan ang tanong. So alam mo kung ano yung pagkukulang doon ay paminsan-minsan nakakalimutan po natin na meron pong Puong May Kapal. Parang china-challenge po tayo. At ngayon po dahil sa nangyaring yan ay there's always a reason behind. Ito po yung nagpapaalala na wag po tayong makalimot sa Puong May Kapal. At alam ko, Nanay, yung pumapasok po sa isip niyo, paano ko kaya iuuwi itong mga binigay sa akin ng Ako Bicol? Wag po kayong mag-aalala, Nanay, dahil ihahatid po kayo ng aming team sa inyo pong bahay, yung pansamantala nyo pong tinutuluyan para po madala po yung mga regalo sa inyo, Nay. Salamat po. Ayan. Ayan. Kung gusto nyong iuwi si Deng, pwede na po. Opo, Lola. kasama yan. Ayan. Ano kasama po na yan? po yan si Deng. Para isang buwan na magluto sa Opo, inyo, package maglaba. po yan, Package Nay. po yan. Di ba gusto nyo si Deng? Nay? Ayan. At sa pagbabalik, mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 10 taong gulang na batang lalaki dumaranas ng sakit na epilepsy. Nais maipagamot ng kanyang ina. Ang tulong mula sa programa, ating abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi,
walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon para sa ating Tabang Medical Update. 10 taong gulang na lalaki mula sa Piuduran, Albay ang dumaranas sa sakit na epilepsy. Kaya naman ora mismong binigyang tugon ng Ako Bicol Party List ang kanyang gamutan. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Sunod-sunod na pagkokumbulsyon. Ganito karaniwan ang nararanasan ng mga taong sinusumpong ng sakit na epilepsy. Ayon sa Department of Health, tinatayang nasa milyong Pilipino ang may epilepsy sa Pilipinas. Ngunit hindi lahat ng kaso nakatala sa kanilang datos. Kaya posibleng mas mataas pa ang aktwal na bilang. Marami sa kanila ang hindi nagpapagamot dahil sa kakulangan ng access sa neurologist, gamot o kaalaman sa kondisyon na ito. Isa sa milyong Pilipino na mayroong sakit na epilepsy, ang 10 taong gulang na si Lawrence mula sa Piuduran, Albay. At sa murang edad, hirap din siya sa kanyang sitwasyon. Tulad ng maraming pasyente ng epilepsy sa bansa, si Lawrence ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na gamutan, suporta ng pamilya at pag-unawa mula sa lipunan upang mamuhay ng normal at ligtas. Pangalawa si Lawrence sa 2 anak ng mag-asawang Jojit at Maylene. Simple lamang ang kanilang buhay sa bayan ng Piuduran, Albay. Nagsusumikap si Jojit bilang isang barbero habang si Maylene naman ay tumutulong sa kabuhayan sa pamamagitan ng maliit na sari-sari store.
Sa kabila ng kanilang kakulangang pinansyal, hindi nila kailanman pinabayaan ang kanilang mga anak. Lalo na si Lawrence na may espesyal na pangangailangan. Nung pinanganak, wala naman po yan sakit. Nung nag-aaral na po yan, 5 years old na po yan, bigla na lang po yan natumba doon sa nag-aano po kami, nagkukupras noon, ang niyog po. Bigla na lang po siya natumba. Akala namin, nagutom lang. Tapos, nung palagi ng sinusumpong gano'n na. Pinatingnan ko naman po sa doktor, sabi sa akin, epilepsy daw. Sa zone. Dito lang po sa Puderan? Sa Ligaw po. Ay, sa Ligaw. Kasi nung nag-request lang po sa akin, ipa-CT scan ko daw, ma'am. Tapos, ang sabi po sa akin dyan sa Ligaw, ang kailangan niya nito, pediatrician, neurologist. So, bakit hindi po atin yun naidala sa neurologist? Sabi po kasi nila, wala ditong neurologist. May lang po ako ng tulong sa inyo kasi mahirap naman po kami. Siyempre po, baka sakaling gumaling yung anak ko. Dahil sa kalagayan ni Lawrence, hindi na nagdalawang isip si Nanay Maylene na lumapit sa aming programang Tabang Ora mismo. Once po nandito na yung pasyente, rest assured po wala silang babayaran. Ayun. Nagpapasalamat lang po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo party list po. Kasi po matutulungan na po yung anak ko na gumaling. Kaya naman matapos lamang ang ilang araw, agad naming sinundo si Lawrence at ang kanyang ina upang dalhin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Makalipas lamang ang ilang oras, agad na tumawag sa amin si Nanay Maylene. Ayon sa kanya, kinakailangan na makonfine si Lawrence upang masusing maobserbahan ng mga doktor. Nanatili si Lawrence sa ospital ng ilang araw. Subalit, hindi pa rito nagtatapos ang kanyang gamutan. Ayon sa rekomendasyon ng mga espesyalista, kailangan niyang sumailalim sa isang EEG procedure upang mas lalo pang maunawaan ang kondisyon ng kanyang epilepsy. Hindi namin iniwan ang mag-ina. Sinigurado ng aming programa na magtutuloy-tuloy ang nasabing gamutan ni Lawrence. Pagkatapos ng mahaba-habang araw ng gamutan, pagod at emosyonal na hamon, naisip naming bigyan ng kahit kaunting kasiyahan si Lawrence. Dinala namin siya sa isang wildlife park upang makapaglibang at makalimot kahit sandali sa kanyang pinagdaraanan. Ngunit wala pa kami sa kaligitnaan ng paglilibot, tila nagwawala na naman si Lawrence. Ihatid na lamang sila sa kanilang lugar sa Puderan, Albay. Dito namin personal na nakita ang simpleng pamumuhay ng pamilya. Pasalamat po ako sa inyo, ma'am. Sa inyo, ma'am. Tabang Ora mismo. Yan, tulong ako, Bicol. Yan po na patunayan niyo po, ma'am, na aktibo ka, ma'am, sa serbisyo. Totoo, ma'am, po kang serbisyo niyo, ma'am. Po, natabangan niyo, ma'am, po sa akis ko po. Kumbaga po sa inyo po, ma'am. Siyempre, di maging siring ka na akis ko, di maulian po. So, nagpasalamat po ako sa inyong maray po, ma'am. Buong puso po, pasalamat sa inyo. Sa bawat pag-atake ng epilepsy, tila paulit-ulit ding nasusubok ang lakas ng loob ni Lawrence at ng kanyang pamilya.
Ngunit sa kabila ng pagod, hirap at kawalan, hindi sila sumusuko dahil alam nilang hindi sila nag-iisa. Sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, unti-unting natutugunan ang mga pangangailangang medikal ni Lawrence. Ngunit ang laban ay malayo pa sa katapusan. Naway magsilbing paalala ang kwento ni Lawrence na maraming Pilipino pa ang nangangailangan ng ating malasakit. Mga batang tulad niya na may karapatang mabuhay ng ligtas, malusog at may pag-asa. Yan, partner, isa naman na kababayan natin na natulungan ng Ako Bicol Party List ang ating programa dahil sa kanyang kondisyon na talagang pahirapan, kumbaga sa ating Alam mo, magulang. partner, natutuwa tayo dahil ang Ako Bicol Party List ay hindi lang nakafocus sa programa pang ganitong may mga kasakuna, ganitong kalamidad, kundi ang Ako Bicol Party List ay patuloy ring tumutulong sa mga programang pangsalud. Etong pangkalusugan, partner, laging andyan yung Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan. Kasi yung ating mga kababayan na mga hirap sa buhay, syempre ang inuuna nila, partner, yung kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. So, parang nasa set aside yung kailangan nilang gawin para malaman kung ano yung kondisyon ng pangangatawan, yung mga kapamilya nilang merong sakit, medyo nasa-set aside because kulang sila sa pera. Yeah. Kaya andyan yung Ako Bicol Party List, ang ating programa na handang umalalay at tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal. Kumbaga, partner, kumpleto Ricardo na. Totoo yan, partner. At tuloy-tuloy pa rin ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Kahapon, mga kaaksyon, nagpadala ng tulong ang Ako Bicol Party List sa mga nasalanta ng bagyo sa Rapu-Rapu, Albay. Katuwang si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. at Rapu-Rapu Mayor Romel Galicia. Ang buong pangyayaring yan, panoorin po natin ito. Malakas, mapaminsala at walang awang hagupit. Ganyan inilarawan ng Pag-asa ang dumaang Super Typhoon Uwan, isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa ating bansa ngayong taon. Makalipas ang 2 araw, matapos manalanta ang bagyo sa lalawigan ng Albay, nanatiling nakatutok ang mata ng probinsya sa isla ng Rapu-Rapu. Isa sa mga isinailalim sa Signal Number 4 kung saan direktang sinalubong ang sentro ng Unos. Kaya naman ngayong araw, bitbit ang diwa ng pagkakaisa at malasakit. Dinala ng Ako Bicol Party List ang agarang tulong. Matagumpay na isinagawa ang relief operations sa Barangay Batan, Rapu-Rapu, Albay.
kung saan maraming pamilya ang nabigyan ng bigas. Dinala rin nila ang mensahe na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban para makabangon. Inot na nagtabang po sa banwaan kang Rapu-Rapu, kundi ang Ako Bicol Party List. Kong Pido Garbil na inot na nagkamusta sa muya, inot na nagpaabot nin tabang sa banwaan nin Rapu-Rapu. Dakulaw na tabang ini, inot nga ni na matita ka sa bago pag-distribute ni Kong Pido na may sasapna na naman ngunyan. Ang karanasan ng Rapu-Rapu ay isang matinding paalala sa ating lahat. Maghanda, magkaisa at magmalasakit. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Ayan mga ka-action partner, pininsala man ng Bagyong Uwan ang Rapu-Rapu pero ramdam ng mga taga-Rapu-Rapu partner yung tulong, yung pagmamahal ng Ako Bicol Party List. Dahil kita natin partner sa kanilang mga labi, sa kanilang mga ngiti na kahit papano ay gumaan yung kanilang pakiramdam. Dahil ang 5 kilong bigas na yan partner ay malaking tulong, para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. At syempre sinabi nga ni Rapu-Rapu Mayor Utoy Galicia na ang Ako Bicol Party List ang pinakauna. Yan. Pinakaunang nagkamusta kay Mayor si Congressman Pido at unang nagpaabot ng tulong sa kanyang mga kababayan na labis na hinagupit nitong Bagyong Uwan. At hindi partner naging hadlang itong lalim ng dagat, yung layo ng distansya ng biyahe para lang maipaabot itong tulong ng Ako Bicol Party List dyan sa Rapu-Rapu. At personal pa itong si Congressman Pido na binisita itong bayan ng Rapu-Rapu para personal na ibigay itong tulong mula sa partido. At panalangin natin partner na sana ay talagang tuluyan ng makarecover ang munisipyo ng Rapu-Rapu dito sa nagdaangat si Typhoon Uwan. Yeah. At tumutok lang para malaman pa ang iba pang detalye at lugar na pagbibigyan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List mga ka-aksyon. Eto naman mga ka-aksyon, ang papakaabangan na Season 2 ng Kasangga dahil mas pinalikas, mas pinatibay at mas pinadaming kaalaman tungkol sa batas kasama si Attorney John Almario Chan. Panoorin po natin ito. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney John Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo. Abangan! Kasangga! Malapit na! Ayan, congratulations partner. Kasama mo dyan si Attorney John Chan, ang bagong representante ng Ako Bicol Party List. Congratulations din kay Attorney John Chan dahil kahapon lang partner ay formal nang nagsumpa sa COMELEC itong si Attorney John Chan at formal na siyang pinoklama as a congressman ng Ako Bicol Party List. Ayan, sa inyong bagong itong Season 2 ng Kasangga, tama partner? Ano yung dapat pakaabangan ng ating mga viewers sa inyong program? Yan, sabi ko nga kanina partner, mas pinalakas, mas pinaganda at mas pinalawak pang mga kaalaman mula sa batas ang ating malalaman dito sa Kasangga kasama si Attorney John Chan. Yan, so marami kaming matututunan patungkol sa mga batas at karapatan. Tama ka dyan partner Del, ako mismo marami akong natututunan patungkol sa ating batas. Yeah. At syempre, yan ay aming i-impart sa ating mga kababayan, tagapanood para mas maging may alam din sila at hindi pwedeng maging ignorante sila patungkol sa batas. Kumbaga maging aware ang lahat na meron palang ganitong batas na pwede nilang kapitan. Correct ka dyan partner. At ang batas ng Pilipinas ang ating magiging kasangga sa ating pang-araw-araw na buhay para walang Pilipino
walang Bicolano ang maaapi dahil ang batas napaka makapangyarihan yan, Tama. partner. Kaya abangan yan mga ka-aksyon mamayang 3:00 ng hapon sa Facebook page ng Action Ko Digital. At iyan ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At yan nga mga ka-aksyon, alam mo partner, ilang araw na lang. Ilang araw na nga ba, partner? 42 days na lang mga ka-aksyon at partner ay Pasko na. Advance sa happy and Merry Christmas sa inyo mga ka-aksyon. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang